Ano ang naitutulong ng pagbibisikleta? Ang pagbibisikleta, 1 oras kada 2 araw ay nakakatulong na mapababa ang timbang, lalo na sa mga nasa middle age na babae at lalaki. Kahit anong exercise ay mainam kaysa wala. Pero ang pagbibisikleta ay mabisang paraan ng ehersisyo habang nag-e-enjoy na makita ang magandang paligid at langhapin ang sariwang hangin. Paano kung araw-araw ang pagbibisikleta? Ano ang naitutulong nito sa atin? Panuorin hanggang sa huli at mamangha kung paano maging mas healthy at maging masaya. Number 1. Mabilis gumaling. Ayon sa pag-aaral na ginawa sa mga mas may edad na may sakit na osteoarthritis at may kondisyon sa tuhod, ang kanilang kalagayan ay mas mababa kapag nakagawian o sinama sa kanilang routine ang pagpadyak. Nagpapakita rin na ang taong nagkakaedad at may oras sa exercise kahit lamang sa loob ng 15 minuto kada araw ay malaking tulong sa kalusugan. Pero alam naman natin, di ba, yung swimming, isang form din yun. Pero mas inaano ngayon ang pagbisikleta kahit ngayong mga panahon nga na tayo nandito sa general community quarantine na talagang pinipilit na ang pagbibisikleta ang magawa ng mga tao. Even in Metro Manila, talagang yun ang papasok ng opisina, hanggat maaari, baka nakabisikleta. Nakapagdulot na sa iyo ng magandang kalusugan, nakakatulong ka pa rin sa environment. Mga walang malanghap na usok ng mga sasakyan, less ang pollution ng environment kung ito magagamit na talaga. Pero hindi lamang siguro yung sa team natin yung pag-exercise natin, kundi yung din bonding ng grupo, mga samahan, bilang mga magkakaibigan, na sama-samang nagbibisikleta, kung saan nakakapunta, at nakikita natin yung mga likha ng Panginoon, no? Yung mga gandang lugar na maaabot ng ating pagbibisikleta, na natutuwa tayo pag may nadaanan tayo habang nag-exercise tayo, nagpapalakas tayo yung katawan natin, bigla may makita ka na ang background mo, ang ganda ng bundok. So yun din, isa ng mga benepisyo nung pagkakaroon ng pagbibisikleta natin, na nakikita na talaga natin yung ating kapaligiran. Number 2. Tumataas ang kumpiyansa sa sarili. Ang ehersisyo katulad ng pagbibisikleta ay nakakatulong ma-improve ang tiwala sa sarili. Tumigil sandali, kumuha ng litrato kasama ang tropa at bisikleta sa mga magagandang tanawin. Ang ating katawan ay gumagawa ng maraming good hormones at ang resulta, masaya ang buong maghapon. Nung matuto ako magbisikleta, tumaas yung kumpiyansa ko sa sarili ko, na kaya kong makipagsabayan sa mas bata sa akin, mas younger, at saka yung magagaling ng mga siklista sa atin po namang lalawigan. So napakaganda ng benefits o benepisyo ng pagbibisikleta. Kaya ini-encourage natin ang lahat na maging hobby or maging habit natin yung pagbabike everyday. Kung wala kayong bisikleta, pwede kayong manghiram o kaya talagang pag-ipunan natin na magkaroon tayo ng sarili nating bisikleta. Number 3. Nakakatulong sa ating puso. Parang in love ka sa iyong crush. Katulad din ng pagkahilig at pagmamahal mo sa iyong bisikleta. Ayon sa isinagawang pag-aaral sa loob ng 5 taon, sa 1,500 kataong nagbibisikleta, 30% rito ay mga aktibo araw-araw, ay hindi nakakaranas ng high blood pressure at higit pa kung daragdagan natin ang oras sa ehersisyo ayon sa mga eksperto sa medisina. Mas maganda sa katawan yung babay kaya ma-ehersisyo ka, tapos sa katawan mo napapalawak yung inuman, napaganda na tanghalian yung babay ka yung kasama ko. Kasi isa yan sa health natin, kailangan natin yung palakas ng katawan.
Number 4, nakakabawas ng taba. Ang pagbabawas ng timbang ang karaniwang benepisyo ng regular na pagpadyak. Kapag nagtanong ka sa iba, mabilis nilang sasabihin na mag-diet lamang ang tanging paraan para mabawasan ng taba. Ayon sa isinasagawang pag-aaral sa nasa edad at mga diabetikong tao, ay mababawasan lamang ang kanilang taba kung ang diet ay may kasamang ehersisyo. Dagdag pa, napag-alaman na ang aerobic exercise kagaya ng pagpadyak ay nakakatulong pumayat at sa mga sobra sa timbang na maalis ang hindi kailangang taba sa katawan. Number 5, nakakabawas stress. Lahat naman sa atin ay alam na ang exercise ay nakakabawas ng stress. Ganun pa man, ang pagbibisikleta ang pinakamabisang stress reliever. Simple lang, enjoy lang natin ang pagpadyak. Mag-isa man o kasama ang mga kaibigan ay siguradong masaya ang buong maghapon. Sa akin kasi, pagbabike bilang stress reliever. Ang laking tulong mula nung ang lockdown, wala ng girlfriend. Tapos busy sa trabaho, pressure sa trabaho syempre. Ang hirap magtanggal nung dala-dala mo araw-araw. Tapos nung trinay ko yung pagbabike, dahil dun sa kapatid ko na rin. Yun, talagang nag-improve yung mood ko, yung attitude ko towards sa pagtatrabaho, tsaka sa mga co-workers ko, sa mga kaibigan. Ang laking tulong kasi sa pagpapawis mo, talagang paglabas ng pawis mo, labas din lahat ng stress. Kaya ang saya, ang sarap hindi lang kaibigan yung makukuha mo. Makakakuha ka rin ng self-satisfaction dun sa ginagawa mo dun sa pagbabike. Number 6, mas mahabang buhay. Ayon sa pag-aaral pa rin, karamihan sa veteranong siklista ay umaabot sa edad na 80 pataas kumpara sa pangkalahatang populasyon na wala pa sa 70 ang buhay. Number 7, mabagal na pagtanda. Napag-alaman na mas mataas na antas ng pagpadyak ay nagbibigay ng anti-aging benefits. Bukod pa rito, ang mga taong nagsasagawa ng high-intense cycling at iba pang ehersisyo ay nagpapalakas ng mitochondrial capacity. Ano ang mitochondria? Sa tao, ito ang pinakamaliit na chromosome coding para sa 37 genes na nagtataglay ng halos 16,600 base pairs. Ito ang energy power plant ng isang selula o cell. Mayroon itong 37 genes. Kaya't ang mas mababang mitochondria ay nagre-resulta ng pisikal na pagtanda. Simple lang, mas mataas na mitochondria, mas bata at mas malakas na pangangatawan. Sa edad ko pong ito ay ako ay nakakapag-bike pa, nakakasama pa ako sa mga kabataan. Ang mga kasama ko po ay parang mga apo ko na lang. Pero kahit po saan kami makarating, kung ako may nahuhuli, ako'y dumarating din. Pinapayo ko sa ating mga katandaan, lalo na sa mga kabataan din, na sikapin po nilang matutong magbike, alisin ang bisyo sa katawan, at yung po ay kumain ng tamang pagkain, matulog ng tamang oras, at kayo po ay makakarating din siguro sa gulang kong ito. Halina, pumadyak na tayo mga kaibigan!